tol. Welcome back to my channels. Banlati po dito. Banlati TV. What? Pag-usapan po natin ngayon at yun po tungkol sa tungkol po sa This is not okay. This needs to stop now. mga lengguwahe na natin dito sa Pilipinas na Bisaya to Tagalog po. Mag-translate po tayo Tagalog to Bisaya, Bisaya to Tagalog. Kasi po pure po ako na Bisaya, pure po ako Bisayang dako po ko. Wa ko'y labot. Kani mga Bisaya kitay daog diri. Daog luto. Mga Tagalog. Ito na po. O ano, bakit? Papalag ka? Magsisimula na po tayo. Please subscribe po sa channel ko kasi beginners lang po ako. Vlog po. Short vlog lang. Short vlog lang po ni. Short vlog lang ni. Kani, short vlog lang. Kaya magsugod na ta. Magsisimula na po tayo. Tara. A few moments later. Okay. Dito na po tayo. Magsisimula na po tayo. Ito po. Kasi po ginawa akong video na ito kasi maraming nasasabi sa akin na magbisaya lang daw ako kasi yung sure ka? Sige, may mara na. Tagalog ko anga tapos hindi nila maintindihan. Ano ang senyo? Natamimi kayo, ano? Yeah. Pero hindi naman lahat hindi nakakaintindi ng Tagalog ko kasi medyo malinaw naman. Malinaw naman. Ito lang po. Ang translate ko po ng Tagalog to Bisaya ay yun pong mga sample lang. Yung mga anong gagawin mo kung sa gibuhat nimo. Saan ka pupunta? Asa ka padulong? Kana na mga word. Vlog, di kayo maglihok. Dito siya magagamit sa asa. San? Sasa. Sa Mindanao, dito siya magagamit sa mga Bisaya. Kung kaan po kung sa pangkod siya kanang kumingon ka nga asa saan ka pupunta, asa ka padulong, tagod na saan puyo lagi yan ka mo di mo puyo kung saan ka pupunta, asa ka padulong, narakod andito lang ako, narakod diri. Narakod may sungay ba? Meron akong sungay na ako'y sungay. Okay. Narakod siya, medyo simple lang kayo ning sa Bisaya pero medyo simple lang tong Bisayang lingwahe kasi yun din yung nilalakihan kong lingwahe. Sakto ba? Mag-translate tayo tapos 1 hour later. Hindi ko
masalita ng matuwid yung Tagalog kasi dito Bisaya gid dako. Bisaya gong dako diri. Dako kayong Bisaya. 6 hours later. Sa Tagalog, yung mga bad words nila dun kasi putang ina, yun. Putang ina. Putang ina, gago. Walang silbi. Dito sa Danang, kami mga Bisaya dito. Yung mga word na ganyan, mukhang expression lang yan namin. Kasi hindi kami masasaktan yan. Sa? Dili, di masakit ha? Wala ta na bukali. Ha? Sabihin kami na putang ina mo. Hindi yan. Medyo chill lang kami dyan. Pero kapag kami mga Bisaya, sinabihan nyo na bobo kami. Bobo. Bobo! Wala kay pulos. Tingnan mo sigurado magagalit kami. Pero kapag kapag sinabi mo tanga mo, hindi kami magagalit dun. Kasi yung presidente natin, sinasabi niya palagi yung putang ina mo, sinasabi niya. Pero sa kanya, expression na niya do. Paano masabi? Ayaw mo kadlo ka na ka-expression na niya. Kay Bisaya si atong presidente Bisaya. Expression na niya. Wala na siya sa ingon nga nasuko. Expression na niya. Expression na niya. Kay okay ram ko na sa amo. Good. Okay ra gina sa amo. More moments later. Kay murag kumistorya kung magsasalita ako ng baka mahaba, baka maboard kayo. Baka maboard ka. Naboard na gani ko. Huwag mga kuhan food. Kaya ba na mo man? Uy! Ikaw po. Pag nag-vlog, pangit ba ya? Lagi? Pangit ligo? Ikaw po. Ito. Basta short, murag na taas-taas naman itong mga ipangsulti diri. Medyo murag wala o. Murag nakabalo mo. Murag wala po mo ka na kung ano. Nagsustorya ako diri. Basta, mura to. Mukhang umahaba na. Murag ni taas na nga tong video. Ni taas na gid siya. Ni taas na. Dangi na na! Ito, okay. Bye-bye. Kay mura to. Kay murag. Sigma board mo ba? Pangit ba yung pangit ba yung vlog. Kita, bye bye. Salamat po. Salamat. Bye bye.